Good morning! Good morning po mga kabeli. So yan mga kabeli, makulay na buhay. So nasa palengke tayo ng Arayat. Pipick up lang tayo ng karne. So mga kabeli, may catering service tayo sa Florida Blanca, Pampanga. So kay Tito Armando David. So pangatlong set na rin to mga kabeli. Mga pogi oh. Mga kabeli. So mga kabeli, dalawang set kami ngayon. Si Jeffoy sa farm, kasama si Adam sa yung band team. So si Ingo, si Mori, Popo, Kuya Didong, kami na may magkakasama sa Florida Blanca. Okay. Tarara. Maga pa. Pampagod vibes na. Palengke ng Arayat mga beli, busy na. Morning ka pa ano? Kabilang dito tayo sa public market ng Arayat. Ano? Anong karne? Baboy. So mga beli, nabili na tayo ng baka, 5 kilos. Tol, binigay ko na yung bayad ha. Punta lang gamit ang karne. Good morning. Boss. Good morning. Talag Jeffoy, makaready na rin. Magkano? Ayaw sa inyo. Ayan. Pwede na yung tapanong. Ano ba na? Okay, punta tayo kay Aris. So, sa gulay na tayo mga baby. Gulay. Kaya nga duwang ngungot. Ang balikan ka. Para sa gata. Mga Eli, mahal na ng niyog. 55 na isa. What's up? Magkain carrots? 50 yan. 50 ang kilo. Okay. Beli, okay na yung gulay natin. Pao, thank you. Okay, so mga Beli. So mga Beli, kita-kita na tayo kung saan ang event natin. Thank you. Okay, Re, sunod ka na doon. Kaya na yan.
mga Beli, almusal muna tayo. KFC again. Guagua, Pampanga. Shoutout po sa mga viewers natin dito sa Guagua, Pampanga. KFC. Lagi ng motor, oh. Rusi. Hindi, joke lang. Sali kang kotse ko yan. Eh mga Beli, meron marami naka-for sale na mga kotse doon sa harap. Yun, 6 pieces. Tara, go, ikaw ang bahala kan. Tararan. Good morning po. So ayan, magandang umaga mga ka-Beli. Shoutout kay Kuya Hill Bulyo. Sa mga kapatid po niyo. Tara. Ayan mga Beli, almusal muna tayo. Ayan mga Beli. Parang po, nabusog po kami sa kain ni boss. Okay mga Beli, tapos na tayo kumain. So, ayan, Florida Blanca. Adon, thank you. May bili kami. Miras kami yung tayo. Alas na data, kari kami miras kami. Warren Manansala. So ayan mga Beli, shoutout mo si Mrs. ko yan. Shoutout, Lord na talyo rin. Yun, mga David family yan. So yung tatay po ni Mori, sa kanila po nagtatrabaho, nagka-construction doon sa kanila. Kinanya ba mga kape? So yung mga Beli, naggagayak na tayo. So yun, happy birthday Kuya Alex. So yun, nakapula. Ganda na nga mga Beli, oh.
Fountain. Tapos may mga royalties. So mabili, may swimming pool din sila Kuya Armando doon sa dulo naman. Ay shoutout nga din po sa kila Kuya Armando Tolentino, Tita Nits, yan, taga Florida Blanca din po sila. So yung swimming pool mabili nando sa dulo. Ay mabili, nakapagayak mo yung mga kabeli natin. Yan, happy birthday kay Kuya Alex. Yan, shoutout sa mga honeymooners dyan. So mabili, yun, dito tayo po. So meron tayo pork ribs, rock salt, paminta. Okay, laurel. So ito pakukuloyin natin hanggang sa lumambot, and then yun na, piprituhin natin, gagawin natin ng sauce. So lulutuin natin kalderetang baka, pork ribs, chop suey, pancit, ano pa go? Cordon bleu. So 5 po tayo. So ang budget na ito 16,000. Kayang pakainin po na ito 40 to 50 person. Mura lang mabili. Para lang kayong nagluto sa bahay na kumuha lang ng kusinerong Kaya. para magluto sa inyo. Toyo. Laurel. Bawang. Sibuyas. Okay, black pepper. So ito mabili, tatakpan muna natin, tapos palalambutin na natin. Pag malambot na, gigisa natin gaya ng dati. Luto tayo ng kaldereta. So 5 kilos, tigpa 5 kilos mga baby. Yung mga bili na ready na tayo ng chicken roll. Napakaganda. Yan o. Roll na roll. Okay mga baby, start na tayo, kaldereta. Parang patatas mga bili. So mga baby, palalambutin muna natin to. So yung baka natin is napalambot na natin kanina. So mga baby, okay na yung ating carrot sa patatas. Bawang, sibuyas. Wala nga rin sibuyas. Okay mga baby, pupupulayin ko lang itong ating bawang, sibuyas, tapos yan na. Ayan. So dito gumagawa na tayo ng sauce ng pork ribs natin. Ayan mga baby, piniprito natin ng konti yung carrot saka red bell. Tapos yun ang itatoppings natin sa ating pork ribs. Ayan mga baby, huwag yun yung bawang sibuyas natin. Okay, baka na. Baka. So yung baka na to, ito yung pinrice your cooker natin kanina. Nilagyan natin ng timpla. Toyo. Black pepper. Laurel. Mori, Mori! Yes, Daddy! Daddy yan, papa. Oh, yung gata, yung go. So
So sa kalderetang baka mga belly, masarap yung may buto-buto. Ikaw kami na. Tama, Billy. So dalawang kakang gata. Sili. Lara. Okay, red bell. Tutok po. Rino. Sorry, Lara ko. Go, Lara ko. Okay mga bele, ayaw muna natin kumulo ng kumulo itong ating baka hanggang sa maluto yung tomato sauce sa kagata. Tapos yun na, okay na to. So ito mga bele, ito yung patatapis natin mamaya sa ating pork ribs. Oyster sauce. Yan, mga natin po. Sweet chili sauce. Ano? Okay mga bele, brown sugar. Black pepper. Oh, balikan natin to pa. So mga bele, ito yung pinagpakuluan ng ating baka kanina. So yun mga bele, ayan lang natin kumulo ng kumulo. Tapos lalagyan natin ng lara. So sili. Okay, Rino. Ito kami pa. So yung mga bele, masarap ang kaldereta, yung hindi masyadong masarsa. Yung bang medyo dumidikit-dikit yung sarsa doon sa pinaka karni natin ng baka. So ito, ayan lang natin kumulo. So dito tayo po. So ito, ayan lang natin kumulo hanggang sa lumabas yung natural na mantika ng gata. So ito, asukal, sweet chili sauce, oyster sauce, konting mantika, lagay, go. Ito na po yung pork ribs. So yung mga belisinggo, mag-i-start na po magprito ng cordon bleu. So yung mga beli, nakaisa na tayo. So yun, thank you. Mori! Yes, Daddy! May liyari. Ba't kinakalya ng kay? Ewan ko po sa kanya.
Mga beli, dito naman tayo sa cordon bleu. Magpiprito na tayo mga beli. Cordon black. Ay, saan lalagay yung pagkain natin dito? Ayos po mga beli. Ayos na ayos po. Ang bagsak. Family, kung mag-bagsak mamaya. Laging sinasabi na sa mga ano. Iya ba yan? Patinggan. Angat na dyan. So yun mga very special shoutout po kay Abby, Jeff, and Kids. Shoutout po. Angeline. Ate Angeline, Ate Annabel, Shoutout po. Anthony, Batingan, Sarah, and Shoutout po. Sarah. Shoutout po. Jerry and Leah, Shoutout po. Shoutout po. Arlene and Gob, Shoutout po. Grace and Bray, Shoutout po. Diane and Jess, Shoutout po. Ate Kalma, ay Almarada and Armada. Armada and Groups, The Ace Team. the Ace Team. Shoutout po. Sambagsa mo na mo rin. Yan, David family, shoutout po sa Shoutout po. Batingan family. Yan Pel, Lorin. Norin, Tabs and Rosel, Punton and Jane. Shoutout po. Yan, Batch 76, ano yun? IJ, dito ano to? IJH. RJ, yung pag-isi sa Ay, family. ayun, IJA. Sa mga kapatid ko, Batingal family. Yan, kapatid ni Shoutout Kuya po. Alex. Tinggal, batinggal. Batingal family ni Kuya Alex. Shoutout po. Thank you po. Kaya sa mga beli, okay, ni Caldereta natin. So, titikman na lang pala ni Kuya Didong. wala si Jepo eh. Si Kuya Didong taga-team natin. Tutukan mo po. Napakasarap po. Nagmamantika, no? Batingan family. Okay na po. Yan, shoutout sa family. Batinggal po. Si Shoutout Kuya, po. ni Kuya Alex. So, kung sino po yung may birthday, yun yung family name nila. Shoutout po. Sa lahat po. Cheers! Sarap na. Okay mga beli, okay na yung lasa. Nanyaman na. So yun, hayaan lang natin kumulo pa para lalo mong sumiksik yung sarap. Thank you. So mga beli, pansit na tayo. So magluluto na tayo ng pansit. Okay, bawang sibuyas. Chicken liver saka chicken breast. Paminta. Ay, saka. Yan na. Mga beli, tatakpan muna natin ito hanggang sa maluto yung ating chicken saka liver. Maganda ka po. Pasang yung lagyan. So, sare. Pabigat po. Okay mga beli, ito na yung sa pansit natin, carrot. Mga beans. Okay, celery. Repolyo. May mga beli 2 kilos na pansit mix. Repolyo.
mga very kagandahan nung naglalagay ka na ng konting ingredients doon sa karne natin. Para pag yung gulay natin may konting lasa na po yan. Pagkita mo si Kaingko mo, nadudurog na. Buo pa. So mga very okay na yung ating. So ito yung pinagpakuluan ng buto ng baboy kanina. Yan. Okay. So mga very ito yung pinagpakuluan ng ng pork ribs natin. So gagamitin natin dito sa sabaw ng ating pancit. More seasoning. Mga very shrimp cubes. 4. Nor seasoning, oyster sauce, chicken powder, paminta, pakilapit, pakisuyore. Yung mga berry chicken powder. Tanan. So yung mga berry, naglagay tayo ng oyster sauce, black pepper. Okay, konting asukal, balancer. Ay mabilintay lang natin kumuloto, tapos lalagay na natin yung ating bihon sa kanton. Wah, apong kanton. Okay mga beli, bihon. Kanton. Sibot minsan kinirit. Kaya kami bihon. So shoutout nga pala kay Kuya Arthur. So Pinoy daw. So ito na yung pansit natin. Tutukan mo po. So mga beli, habang hinihintay natin ito, so magluluto na tayo ng chop suey. So chop suey na lang po lulutuin ko, tapos wala na po. Tapos na. Okay mga beli, dito tayo po. So chop suey. So nakalima na tayo, 5 po tayo lang po lulutuin. Linuto natin ngayong araw na to. Ayan, pakapalyan tayo pa po. Oh, okay na lahat eh. Okay mga beli, chop suey. Okay. Okay mga beli, papupulayin lang natin bawang sibuyas, tapos balikan natin after 5 years. So isang bagsak muna kuya dito, ang request nung may birthday. Happy birthday po, Kuya Alex. Okay mga beli, gaya ng dati, at ay balunan chicken liver, chicken breast. So ito sa chop suey mga beli, titip lang muna to. Oyster sauce, nor seasoning, black pepper, chicken powder, shrimp cube. So 2 shrimp cube. Okay mga beli, ayan lang natin siya maluto hanggang maluto na yung karne natin. Tapos gulay na. Okay, so balik tayo sa pancit po. Okay mga beli, titikman natin yung pancit kung tama na pa yung lasa or kulang pa. So kung kailangan pandagdagan. So yan, importante lang mga beli, hindi tayo napapaya sa mga linuluto natin.
Yaman na. So mga belly, nagdala doon yung lasa ng pork ribs natin, yung pinagpakuluan dahil naglagay tayo ng yung pinagpakuluan ng baboy. Stock. Okay, plating na to. Okay. Okay. Pansit po mga kabeli. Okay mga belly, sayote. So okay na yung sahog natin. Cauliflower, carrots. Yun. Bagyo beans. Mga kabeli. Okay, tengan daga. Jangan dengar mga kabeli. Celery. Red bell pepper. Yung nabili, tatakpan muna natin hanggang sa maluto yung ating gulay. Yung nabili, okay na yung chopstick natin. Pakita mo po. Yung nabili, ito, nilagyan natin ng tubig yung pinaglagyan ng oyster sauce para masimot. Yung mga beri po, broccoli saka young corn. So ito 3 kilos lang po. Okay mga beri, titikman muna natin to kung tama na yung lasa bago natin siya lalaputan. Yaman. So mga beri, ayan lang natin maluto muna yung gulay. Tapos yan, lalaputan na natin. Okay mga beri, shoutout nga pala sa mga kagrupo ni Kuya Alex na sa Canada, Honeymooners. Yan. Shoutout po. Shoutout po. Pampa Love Now. Raba. Mga kabeli, cornstarch. Mga beri, pampalapot. So okay na yung lasa na ito. Yun, repolyo na tayo. So mga beri, pag naglalagay kayo ng pampalapot, pa konti-konti. Kasi pag naparami kayo ng lagay, so magiging, ano yung tsura? Pandikit mga beri. Kasi yung cornstarch mga beri, yun din ang ginagawang pandikit. Tutok. Okay mga beri, repolyo na. So mga beli, ayan lang natin maluto yung repolyo na ito, tapos okay na. So tapos na tayo magluto. Mga kabeli, chopsig. Samagsa ko na lang ito. Mga beli, mag-iwan na tayo ng portong blue. Isang buto-buto. Yung nice po mga kabeli. Yun mga kabeli. Titignan natin yung ano nila. Ano titignan natin? Memory. Yung lugar nila, yung pwesto nila. Kuya, pwede pong mag-vlog doon? Oo. Thank you po. At ang katuto sa swimming pool. Okay. Sige po.
Yan po, ito, gulayan po ito, mga talong. Talong. Talong tsaka ito po ang lagi-lagi na yung mga bunga ng imported. Bayabas. Ayan. Sige, muna ka rin. Kasi hindi ko. Di picture namin ka rin. Yun mga kabeli. Ubas mga kabeli. Nani? Ewan po anong prutas to, mga kabeli. Po, ang daming bunga yung mga talong. Ang talong po yan mga kabeli. Mga bahay po yung area nila, mga ba. Ito po, kasama ko si Popo. Yun, low po mga kabeli. Isang bagsak muna. Yan. Po, duwat. Imported na bunga, duwat. Ito yung swimming pool nila mga kabeli. Ito po yung pool nila. Resort po kasi ito eh, mga kabeli. Ito yung bahay nila mga kabeli. Yan po yung katabi po ng ano yan, swimming pool yung bahay. Mga kabeli. Ganda ka rin. Ito po yung isa ano. Ito po yung isa mga kabeli. Ito po yung mga kabeli. Tatlo. Medyo maliit po yung isa. Yan po yung isa, mga kabeli. Ito yung isa mga kabeli. Yan po mga kabeli. Marami pong bunga yung Kalamansi. hanggang sa ilalim po meron bunga. Ito ko layo. Layo. Yan po yung lugar nila. Gandun po sa Arap ang kabeli. Nagtitigas sa mga ulo, sabi ko, sundan na lang yung Lorraine. Eh, nung naman nila yung Butad. Eh, sabi naman yun na ano, malapit na rin daw yun. Malapit na yung butas. Yung sa ano na yun. Eh, kaya sabi ko, basta pagka ano, nasa Lorraine na sila, tumawag nila ulit sila. Lalabas ako. Basta mga kabeli. So yun mga kabeli, okay na. So tapos na tayo magluto, nakapagligpit na rin. So start na po. Dumating na yung mga bisita ni Kuya Alex. Yan. Ganda ng fountain. So mga kabeli, yung mga bato na yan, mga batong buhay yan mga kabeli. So galing sa bundok, kung saan saan po galing yan. So pinalandscape daw ni Tito Armando to ng taran. Huwag ko na sasabihin yung price. Basta't pinalandscape niya yung mga belly. Mga batong buhay po yung nakalagay. Yun o, picture taking na. Si Gabeli, ayan o. Shoutout po, batiin natin ang happy birthday si Tito. Happy birthday, pare Alex! Happy birthday! Go! Ano ba bahala? Ito ang presidente. Ayan, nasa yung presidente. Happy birthday, Alex! Thank you. Parang pagbutom na sila. Hindi naman. Thank you ha. Ayan, tulungan sa Gabeli ha. Like us. Parang nalalakta yung kumanta eh. Ayos! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday,
Okay. Wish mo bago matuyo yung ano. Okay. Para sa batch 76. God's first. Sila, one silang. God's first. Tsaka si kakakate. Kaya, sabi ko, ano nga Ni Gabel yan. Prayer muna. Prayer na muna. Bless us, O Lord, and this day gift which we are about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord. Thank you. Ito may idiot natin. Kayo, o, sa salubong. Dito kanin. Dito kanin. Dito muna, Glo. Sorry na lang yung maliit. Dito mo, narating natin. Hindi tayo naligaw. Biro na ulit ko. Tatlong address ako. Baliktad kasi kayo, dito kayo dapat. Alin? Kambing ito. Ganda ang mga senior. Talaga mga senior eh. Huwag na kayo magano. Huwag na kayo magreklamo. Pila na senior. May kailangan ko ng card ha. Ano yung Nari dito ka lang? Para maalis. Guys! Kaya ngingiti kayo. Kain. Daw po. Busin niyo yung kakain. Sige, tingnan nyo ha. Fred, meron ano dito? Kambing. Ano to? May kambing. Nasaan kambing? Nasaan ang kambing? Kambing nga yata yun eh. Nasaan ang kambing? Kambing? Kambing to? Tikman mo muna pag ako Sabi ko nga, ang liit ko eh. Labi natin. Sabi ko nga, maliit. Kaya nga eh. Ay, hindi pwede. Hindi ba pwede siya rin dito? May kanto. Hindi ko ito panoorin. Papaitan? Hindi. Papaitan? Alam mo yan. Yung nagagawa ko na. Masarap ang kamay. Di ba? Hindi, ilagay lang natin dito. Puto. Amakin ko yun. Anak ni Daddy. Nung nag-anak kayo sa kasal. Dito ba? Asaw si Manny. Si Roy. Si Jennifer Bago. Si Rap. Oh, yun yun. One more. Naganak si Papa. Sabi ko hindi ako matatanda nito. Kaya na.
Huwag siya tayo nag-asawa eh. Kain na muna. Kain na muna. Hello! Hello po. Kain tayo. Ang cordon bleu. Mami, mag-hi muna kayo sa camera at binablog tayo ni ano. Hello. Gano'n. Si Lucho gusto yung ano, photo. Puto, ayaw, yun hindi mahilig. Chop suey. Medyo na ano nga, sabi ko ako na ako mag-waste. Eh di ako nag-waste kami dito. Dito naman kami napapasok sa medyo parang pila na yan. One way. Ay, cellphone. Kaldereta. Kaldereta to, babra. Ito. Ay, ito ba yung kawali, oh? Hindi tayo. Alam ko Napipicture pa ang aking gusto pa nga. Kayo umayat kayo may mga mukha rin ha. At kayo ay tuloy yung kumamaya kung masarap yung luto. Sige, kami rin. Sige, makiyano kayo dyan. Ang kubo lang. Thank you. Ayan, Hello po. kayo ha. Okay lang, tanongin ko sa kanila. Ang lalaki talaga ng biya. Hindi ko nga sinama doon sa binempak ko. Hello po. Sabang channel yan. Ano mang YouTube yan? Kabeli. Mau pa-expose ito sa Hello po. Hello po. Ay, harap ng luto ni Kabel. Thank you po. Shout out. Shout out sa mga kapatid ko. Ilagan family. Taiba. Shout out po. Shout out sa mga taga Winnipeg, my relatives, Shout out po. sa mga kaibigan sa Calgary, Alberta. Shout out po. ni Danny siya, no? Kaya mag-isa? Opo. Shout out sa Ison family and Belos family. Shout out po. Shout out sa mga tiga Calgary at Winnipeg. Yung hipag ko sa Winnipeg.
kuya naman. Hindi naman sa akin kung nakapost. Kumain ko muna. Kaya ka na dito. Para maging camping ka. Ay, oo. Po, kain po kayo mga kabeli. Ito po ang mga luto ni kabeli. Tikman nyo, masarap. Iwani kang naman mo kaya. So, Balo mo na yung mantok. hindi, manana ka. Ay, namirito ko po. Thank you. Kaya pa mga kanyang ipo. Namirito ko po ang iba. Watay. Wow. Wow. Masarap nito. Luto ni Kabeli. Alin. Yan. Lahat. Pero yung kaldereta, kambing, Sino nagluto ng kaldereta? kami po na. 26 ba yan? Ay, asa isa na. Size yan. May message ka rin namin. Hindi makwan. Hindi maanggo. Di ba? Okay. Puro wala eh, puro green ang pinakain eh. Kami niya may kaldereta. Ano yung kaldereta? Ano yung magluto? Luto ko niluto na yun eh. Paparin namin ko kundaan eh, maluto. Idili pa mo. Idili. Luto na ako, Paul. May dalang chico rin eh. Kaya lang maliliit. Dala nyo. Ay, ano yun? Okay. Magandang hapon po. At ngayon ay nandito kami sa Pampanga, dito sa farm ng aking ka-honeymooners na taga Calgary, Alberta. Sina paring Billy, sina paring Flor at ano ba pangalan mo? Ikot mo doon. Medo, yan. Yan po, yan. Ay, aking mga ka-honeymooners, yung utol ko nandoon, yan, mga pamangkin ko. At sa higit sa lahat, andito yung aking batch. Okay? Ng IJA batch 76. Yan. Original. At nagkanyaya kami pero sila at least nakarating. Pero wala yun. Hindi pinag-uusapan yun. Importante, nakita kami. At sana nga, ang hiling lang, mapanood nyo ito na kahit pa paano ay masaya ang aming grupo. Buong grupo, buong batch 76. Mula noon hanggang ngayon. Na dapat ay ganun pa rin mula ngayon hanggang ngayon. Hanggang sa 50 year, golden anniversary. Di ba? Yes. Yan ang maganda roon. Kailangan mag-uuli tayo. Yan ang importante. Na sana makarating sa inyo ng mga nasa abroad. Yan, makarating sa inyo yan. Ito para sa, hindi para sa akin ito to. Ito para sa batch 76. Yan, yun lang po. God first! God's first. God's first. Yan. Maging masaya sana sa, kailan ba yun? Next year. Ayan. Sa may binubuo, sana magkaisa, magkasundo, magkano. One for Para all! maging masaya, matatanda na tayo. That's it. Lahat eh, medyo may, lahat kasi may edad na. Kaya kailangan maging masaya. Sabi nga, no worry, be happy. Okay? Ayan, maganda kayo. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat ng 76. Hooray! Hooray! Batch 76! With our original creator! Batch 76! Thank you. Panoorin nyo. I-subscribe nyo tuloy si Kabeli. Okay. Masarap ang pagkain. Pwede nyo siya ganin. At ayos. Ayun. Tingnan natin. Salamat. Indo. Thank you po. So yun mga Beli, tapos na po kumain mga bisita. So ano lang to mga Beli, parang family gardening tapos na birthday po ni Kuya
Kuya Alex. So ano to, nag-celebrate na siya sa Cavite and then extension lang dito sa Pampanga. So pwede na tayo magpaalam. Paalam sa'yo. Okay, let's go. Paalam na tayo mga bel. Natay, una na kami. Ingat. Una na kayo. Opo. Sige na. Thank you. Nailagay Mrs. Lorna Taldurin. Yun, Ate Lorna, shout out sa'yo. Yun. Thank you po. Boss, una na po kami. Talaga. Hey Alex, una na po kami. Happy birthday again. Thank you, Kabeli. Yan. Kabeli. Opo, sana nasarapan po kayo sa food natin. Subscriber mo na sila, Kabeli. Taga saan sila dito? Silang Cavite. Yun. Shout out po sa mga taga Silang Cavite. Kabeli, taga saan? Taga Arayat po. Thank you po. Happy birthday. Asa ti Kuya. Opo, si Kuya Armando. Ate, una na kami. Thank you, thank you. Opo, thank you. Bye-bye. Sarap ng pagkain, Kabeli. Thank you. The best. The best. Opo. Glaze pork ribs, ha? Ay, thank you po. Tito, thank you. Thank you po. Kita tayo sa Cavite. 1,001 subscriber ka na ako yung Saya. Thank you po. again kayo. Opo. Thank you. Okay, so very Tito Armando. David family. Tito, una na po kami. Thank you. Kabeli! Una na po kami. Maraming salamat po. Okay. Ay, baka may gusto kong shoutout sa mga kaibigan. Shoutout sa mga kaibigan ko sa Canada. Yun. Yeah. Shoutout sa Mrs. ko si Mel. Yan, Ate Mel, shoutout. Kuya Armando. Thank you, thank you. We'll see you again in a week. A week. Dito rin, di ba? Hi, thank you. Saka pala sa mga apo namin sa Canada. Lahat ng mga apo namin. Thank you. Napanood nyo na ba yung video natin nung bumisita kayo sa farm? Siyempre. Everyday Everyday. nga kami nanonood sa iyo sa Sa vlog. sa vlog mo. Thank you po. Ako, everyday ako. Ako rin everyday. Kaya alam ko yung nangyayari sa farm niya. Maraming. Hindi kami nagmi-miss. Okay, thank you po sa suporta. Thank you. Okay. Wala na kami. Apo. Thank you po. Nalareta resibo. Okay, mga beli, jay na tayo. Thank you po. Ano na kami? Thank you po. Shout out. Oh, taga mga Cavite, shout out. Shout out sa inyo. Ang ganda. Thank you. Kailan yung kwarto? So ayan mga Queen size, tapos isang double. So ayan mga belly, meron tayong mga bisita galing sa Quezon City, Caloocan, Quezon City, Novaliches. So, si Nanay Nor. Ayun o, shout out po. Shout out! Yun o. Shout out sa mga kamag-anak namin hindi nakasama. Anong family name po? Akap family. Akap family ng Quezon City. Thank you po sa pagbisita sa Cabelis Farm. Tito, thank you. And Caloocan City. And Caloocan City. So yung mga very special shoutout nga po pala. So yun. Shoutout kay Shoutout sa honeymooners of Calgary, Canada. Calgary, Canada. Honeymooners. Shoutout po. Billy and Perla David. David, shoutout po. Torencio and Iding Ison. Shoutout po. Ernesto and Baby Ilagan. Ilagan. Shoutout po. Alex and Seni Batingal. Shoutout po. Also to Tubbs and Rosel Paril. Shoutout po. Lars and Sernan Medina. Shoutout po. Medel Oti Batingal. Shoutout po. And Tumerian Q Tayag. Shoutout po. Claude Tayag.
Shoutout po. From Medel S. Batingal. Yun, shout out. Baledotong, Angeles City. Shout out Yan, po. Baledotong, Angeles City, shout out po. So yun, tapos sa... Okay. Sina? Pinapa-shoutout ni Tito Hil Hunyo. Yan. Shout out muna, hindi ko mabasa. Shoutout po kay Sir Alfredo Lesitona and his wife Celi de la Cruz Lesitona Yan, from New York. Kuya Alfredo Lesetuna and Tita Celi de la Cruz Lesetuna from New York, USA from Tito Hil Hunyo. And So, si Mama Rita. and Tita Marita Hunyo. Yan. Yun yung bisita natin Last time. Okay. So thank you. So yun. Go. Pakibigay kay Reagan. 2,000 galing kay Tita Susan. Thank you po, Tita Susan. Para po kay Regan. Okay. So yun. Thank you. So yung mga Beli, dito na po kami outro kasi may mga bisita po tayo dito sa farm na galing Caloocan. Shoutout po sa mga bumisita ngayong araw na to dito sa farm. Thank you sa pagbisita, Tita, Tito. Yan. Happy birthday nga pala kay Kuya Alex. Happy birthday. Saka kay Kuya Armando. So sa lahat ng nandun, thank you po sa mainit na pagtanggap kay Kabeli, sa Team Kabeli. So yun. Kailan ba? 5. Sa 5, mga Beli, meron tayong event sa kanila. So magluluto din tayo doon. So yun. Ingat na lahat. Gusto nyo sumaya? Opo. Okay. So kung dito ang hati kayo ni Popo. Hati kayo ni Tinggo. Thank you po. Sa lahat ng nando. Hindi na kabasado. So yan mga Beli. Tapos mga Beli, si Janjan may 500 saka si Tatay. So yun. Maraming salamat po. Ingat na lahat. Mrs. Kabeli.